Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-register ng Gaan Unlitxt Plus15 ni token text gamit ang asterisk 123 number sign. So okay guys, before tayo mag-start, kindly subscribe to my YouTube channel by pressing the subscribe button and the bell to notify you if I have new video. So okay guys, let's start. Gagawin nyo lang is dial nyo ang asterisk 123 number sign, then call nyo ng inyong token text SIM. So ayun guys, may magpapapag dyan, then ang hanapin nyo is yung other offers. So bali nasa number 4 siya. Gawin nyo lang, type nyo yung 4, then click nyo yung send button. So ayun guys, nandito na tayo sa mga promo ni token text. So ang ating tutorial ngayon is about sa Gaan Unlitxt Plus15 ni token text. So bali nasa number 7 yung Gaan. Ang gawin nyo lang, type nyo lang itong 7 yung Gaan, then click nyo itong send button. So para mapunta tayo dito sa mga Gaan na promo ni token text. So sa tutorial na ito is about sa Gaan Unlitxt Plus15. So bali, gawin nyo is type nyo yung 2 dahil sa nasa number 2 siya, then click nyo itong send button. After that, so lalabas dyan na kung ano bang matatanggap natin kay Gaan Unlitxt Plus15 ni token text. So bali na nakalagay dito is get 100 MB for FB and Twitter plus 60 minutes call to TriNet plus Unlitext to all for 1 day for only 15 pesos. To subscribe this promo, hanapin nyo subscribe, then type nyo yung 1. Click nyo itong send button. So yan guys, may magpapabab dyan na sabi, thank you, a text confirmation will be sent shortly. Remember to always check asterisk 123 to get the latest and best offer of token text. So yan guys, may mga matatanggap daw tayo na confirmation message kung register na ba tayo sa Gaan Unlitxt Plus15 ni token text. So yun lang guys, and thank you for watching.